Yan sa itong linya ang Akbayan Party List Congressman, si Attorney Shell Jokno. Congressman Shell, may buntag ni mo, Attorney. Maing buntag sa tanan. Ano po? Murag, si Oka po yung kausap mo ngayong umaga, sir, dito sa ARE. At may mga kaibigan po tayo, mga kababayan nating nasa abroad, particularmente na yung na stranded doon po sa Middle East. Ang iba ay nagmo-monitor sa ating live streaming, sir. So, Sir, Congressman Shell, ano po bang update? Kumusta na po ang anti-dynasty bill considering na kayo po ay Lenten break na? Well, ang pumasa na po sa House of Representatives ang anti-political dynasty bill. Pero kami po ay hindi talagang nalulungkot at nababahala dun sa version na lumabas nga. Dahil po ang well, actually, ganito ang status niya. Lumabas na po siya sa committee. Nasa plenary na po siya ngayon. Period of interpellation. Kaya lang, inabot po siya ng recess. Itutuloy po yung interpellation pagbalik po namin ng Mayo. Ako'y nakapag-interpellate na nung isang araw. At talagang ako'y nabahala at nalungkot sa lumabas na version dahil yung malayo po doon sa final po namin na House Bill. Kasi ang gusto po namin sana ay umabot sa 4th degree of affinity or consanguinity yung coverage Yes, sir. ng bill. Pero ang lumabas sa committee level ay hanggang 2nd degree lang po. Ibig sabihin hanggang magkapatid, hanggang lolo at apo. So, parang ganun din eh. Nabasa ko po yung statement mo last week. Sabi mo po, hindi naman ito anti-dynasty, pro-dynasty bill. Parang ganun. Yun na nga eh. Kasi ang nangyari, doon sa lumabas sa committee na version, ay yung bawal lang pag sa isang level, halimbawa sa national level, hindi pwedeng magkasabay ang Pangulo, Vice-Pangulo at Senador. Pero pwede magsabay ang halimbawa isang Pangulo at yung anak niya sa House of Representatives, pwede yon. O kaya party list na representative, pwede rin yon. At pwede rin halimbawa yung Pangulo, may congressman sa pamilya, tapos may governor. Kaya hindi pa rin natin matatapos sa mawawakasan Ano ng ba yan? political dynasty kung ganun ang lalabas dahil marami pang lusot. Sir, kaya yung interpellation during doon po sa plenaryo ni parang nanggalaiti sa galit si Congressman Igay Irese sa kanyang interpellation doon po kay Congressman Zia Alonto Adjong, yung chairman ng Committee on Suffrage nyo. Sir, kung sa inyong version, Congressman Shell, kasi mukhang ikaw lang ang sa politika, kagaya ni Congressman Igay, ano po ba dapat yun? Talaga kung ang gusto nyo, kung mayroon kayong gustong ipalabas na magiging parang ipapasa na anti-dynasty bill, ano po ba talaga ang sa inyo? Well, malinaw na malinaw sa ating saligang batas na ang dapat maisa sa batas na anti-dynasty law ay yung talagang wawakasan na, tatapusin at hindi na pwedeng umiral pa yung mga political dynasty na yan. Kaya ang aming po final na bill ay hanggang 4th degree of affinity or consanguinity. Ibig sabihin hanggang pinsang buo. Kasi doon lang natin matatapos itong issue ng political dynasty. Kung mag-iwan tayo ng mga butas, ay siguradong gagamitin ng mga malalaking pamilyang politika para matuloy pa rin yung kanilang hawak sa pwesto. Kaya kung talagang seryoso tayo na ipatupad ang nasa ating konstitusyon, ito dapat ang solusyon. Hanggang 4th degree of affinity or consanguinity, bawal ang sunod-sunod, bawal din ang sabay-sabay na uupo. Sir, mangyari, kasi ngayon pa lang, kayo po yung nahirapan na sa gusto niyong maipasang, parang totoong anti-dynasty law, kung sakaling magiging batas. Kasi ito po parang, pinanaman ito, priority bill po umano ito kay Presidente. Now, sir, pwede po bang, mangyari kaya, kung isa sa bawat pamilya, walang pinsan-pinsa, wala pang mga lolo-lola,
ang tumakbo sa election, every election, sir, kung sakali. Kasi, kung magkasabay yung, kahit first degree pa, first degree cousin, parang dalawa pa rin, tatlo. Pwede bang, mas mangyari kaya yung sinabi mo, or mas mahirapan kayo kung sabihin namin, isa lang talaga. Kagaya ni Congressman Sheljoc, nung ikaw lang po ang nasa politika. Mangyari kayo. Ganito po, yan po ang isinusulong namin sa Kongreso. Pero siyempre, kami po ay nasa minorya at mukhang ang gusto ng mayorya ay yung malabnaw na anti-political dynasty bill. Ngayon, alam naman namin na kailangan merong give and take yan. At maganda, kung titingnan kasi natin, ikukumpara natin yung lumabas sa Senado na version at yung lumabas sa House. Yung maganda doon sa Senate version, hindi pwedeng ipagsabay yung, let's say, Congress at saka, congressman at saka senador. Hindi Yan ang sila sinabi pwede ni magsabay. Senadora Risa dito, sir. Oo. At I think 2 weeks yun, ago, siya po ang nagsabi noon na sa kanilang version ay hindi pwedeng ano yan. Now, Congressman Sher, oo. sa inyo Yes, sa Akbayan, with Senadora Risa, mangyari kayang manalo kayo? Kasi collegial body ang Kongreso, majority wins. Mangyari kaya yung sinabi ni Senadora Risa at saka sa'yo? Considering kilala kayo. Ganito po yun, ano? Pagka lumabas na sa lower house ang panukala dito, siyempre magkakaroon po ng BICAM yan. Ang yes. Kongreso at ang Senado. Maaring doon makikita natin kung sino yung wawagi. Kung aling version ang isusunod ng buong Congress. At sana yung pinupush sana namin ay mas maganda yung Senate version kaysa dito sa kung ganito pa rin ang kalalabasan ng House version. I see. Now, sana po yung Senate version kasi mukhang ako po ay pessimistic, sir, ha? Doon sa mababang kapulungan dyan sa inyo kasi sa totoo lang talagang lugi kayo sa botohan, wala kayong mapanalunan dyan sa inyong gusto. Now, kung sa Senado ang magiging batas mas maganda. Kayong sinabi kay Senadora Risa I think 2 weeks ago. Now, sir, kung sakaling mangyari yan, maipatupad, wala namang retroactive na batas. Siguro kung pag-usapan natin ang anti-dynasty. Now, kung sakaling mangyari yan, sir, sa mga paano matrace? Kasi sa tingin ko po, yung apelyido mo ngayon, Joklo. Tapos yung anak mo, si Attorney Laya, kung sakaling magkaroon siya ng pamilya, may asawa na siya, iba na yung apelyido niya. Sino po ang mag-identify? This is for the sake of discussion ng Congressman Shell. Sino mag-identify sa family tree? Ang kumilig or kasama po ba ang mga mababatas? Depende po sa version, pero yung sa alam kong version ay magsasubmit ang bawat kandidato ng sworn declaration. Ibig sabihin, panunumpaan nila na eto nga, na halimbawa, wala silang kamag-anak within kung ano man yung batas, second degree or third degree. At yun ang una. Pangalawa ay kung sino man ang may kilala dun sa pamilya, pwede rin naman sila mag-file na magsabi na, sandali, meron itong kamag-anak na pinagbabawala. Kaya pwede rin siyang ipa-disqualify. Yun po yung dalawang paraan ng na nasa iba't ibang mga version. So, pwede po bang maisama dyan sa provision ng anti-dynasty bill kung sakaling ang Senate version po ang gagamitin at mangyaring sila po ang pumasa? Maaari po. At kailangan talaga mayroong mekanismo eh. Oh, siyempre. Oo. Ngayon, yung para sa akin, maganda yung dalawa. Na unang-una, lahat ng makakandidato ay magsasubmit ng nakapanumpa na affidavit na sila lang ang, let's say, ang tumatakbo. At pangalawa, kung meron makakita na meron palang violation, pwede rin dapat ipa-disqualify. Ipa-disqualified. Yan ang dapat sana mangyari. Opo. Sir, Opo. sir, pwede po bang ibang topic tayo kung sakaling may extra time pa po kayo?
Sir, ano po bang standang akbayan ngayon sa nangyaring kaguluhan? Ito'y global problem, global crisis, Attorney Sel Jokno, Congressman. Ano po bang posibleng mangyari? Kasi mayroon tayo yung Maharlika Fund noon. Hindi na alam ng taong bayan kung saan na yon napunta. Tapos yung OPSF wala na. Kung mayroon pa sana ngayon, yung perang ginamit sa Maharlika, ginawang pundo para sa OPSF, mas maganda. Ano po bang choice nyo, sir? Congressman Sel Jokno, gusto nyo po bang ibalik ang OPSF? Kasi ito po set an example sa nangyari ngayon sa Iran at saka Israel, between Israel and US. Nag-file ko po kami ng isang panukalang batas na magkaroon ng supplemental budget. Kasi ang talagang masamang tama nitong global crisis na ito ay sa mga basic sector natin, lalong-lalo na yung ating mga magsasaka at mga mangingisda. Kaya kailangan na mabigyan sila ng sapat na suporta galing sa ating pamahalaan. Dahil pag tumaan, laki na nga ng tinaas ng gasolina at diesel, lalo pa ang sama ng tama sa kanila. At kaya maliban doon sa supplemental budget, meron din po kami final na mga resolution na agad-agad maglabas ng subsidiya ang ating pamahalaan para sa kanila. Isa pang kailangan din na bagay ay yung mabilisang pagre-register ng mga mangingisda at mga magsasaka para makapag-avail sila ng iba't ibang mga social amelioration na pondo na nandyan na sa ating pamahalaan. So ito pa, Congressman Sel, ang Pilipinas ngayon parang a nation of abono, ayuda, I'm sorry, nation of subsidy. Congressman Sel, tanong lang ito po ng ay bayan. Mga emergency funds to dahil alam naman natin talagang ibang klase itong emergency na Yes. nararanasan natin. Pero Kaya kailangan agad na magkaroon tayo ng una, supplemental budget. Pangalawa ay maglabas na agad ng suporta sa ating mga farmers at saka fisher folk. Pero, Congressman Sel, alam mo, ay, yung iba ang sitwasyon ngayon. Pero matagal nang nag-i-exist yung AKAP, AX, TUPAD at iba pa. Yun, bakit po laging pinupunduhan? Ilan lang yung boses nyo, ha? Alam po namin, ito po yung parang nagbibigay ng, parang ni-spoon-feed natin ang mga Pilipino, naging tamad. But, ang aming question, Congressman Sel, bakit po, kung mayroong subsidy, like ngayon, maliit lang ang farmers and fisher folks na silang nagpapakain sa atin, while yung mga drivers at saka 5,000, yung mga tricycle, yung mga bus driver, NVS, well, yung magsasaka natin 3,000 lang, ang mga mananagat is 3,000 lang din. Hindi ba pwede natin questionin yan? Kasi parang executive na yun pero hindi ba natin pwede questionin? Dagdagan naman lang yung gawin natin 5,000 yung farmers and fisher folks na ayuda. Tama po yun. At yan ang isang bagay na pinupush din po namin. Ngayon, yung aming posisyon pagdating sa mga ayuda, siyempre yung kailangan natin na klaseng ayuda, yung may kondisyon na dapat sundin ng ating yung mga nakakatanggap. Kaya mas pabor po kami sa mga 4-piece na klase na ayuda dahil ang kapalit nun ay kailangan mag-aral ang mga anak na mga nakakatanggap. Yeah, at yung mga ganong klaseng social amelioration, yun ang dapat i-prioridad ng ating pamahalaan. Kasi yung nangyayari, yung sa ibang mga suporta, parang nagiging dependent po sila doon sa kung sino man na namimigay. Ngayon, doon naman sa subsidiya, yun ay nananawagan nga kami sa Department of Agriculture na taasan nila yan. Yan, tama, sir. Lalong-lalo na sa ating mga magsasaka at mga mangingisda. Yung tama po yan, sir, kasi silang nagpapakain sa atin sa lahat ng oras at lahat ng gutom natin, sila po ang nagpapakain, Congressman Sel. Now, ito pong problema natin ngayon, 18.13 trillion na ang utang sa bansa as of January, maliban pa sa February, ngayong March, meron naman mas malaki siguro utangin natin dahil sa global crisis. Sir, may magpapautang pa ba? At hanggang kailan
ang ayuda maibigay sa gobyerno, yung pundong nakalaan dyan, hanggang kailan po kaya? Nako, napaka-fluid po kasi ng sitwasyon. Hindi Oo. natin malalaman kung ano yung magiging lagay ng sa world market niya. At kailangan din, tama kayo, dapat babantayan din natin yung ating debt at kung paano natin babayaran yan. Kasi siyempre, lahat po tayo ang sasagot dyan. At yun ang isang, kausap ko nga minsan yung mga ekonomista natin at sabi nila, ano naman, manageable pero dapat bantayan. So, hanggang kailan kaya ang ayuda hanggang kaya maubos, sir? Sa tingin nyo, maubos kaya in 2 months, 3 months? May ayuda pa kaya matanggap ang mga dapat bigyan? Ay, mahirap pong sabihin, pero kailangan na ano talaga, on the job ang ating nasa executive department at dapat proactive sila pagdating po dyan sa bagay na yan. Anyway, Congressman Shell, sa mga kababayan nating OFW, lalong-lalo nasa Middle East ngayon, limited na ha. Ilan na lang ang nakamonitor sa amin dito. Minsan sila nagre-review dahil madaling araw yun. I think alauna o alas 2 na madaling araw doon. Pero ang kaba at worries nila hanggang ngayon dahil sa mga missile. Sir, bigyan mo kami ng para sa kanila, bigyan mo kami ng mensahe, words of encouragement para po sa mga kababayan nating nahihirapan ngayon. Go ahead, Congressman Shell. Sa mga bagong bayani po natin na alam kong talagang nasa masamang lagay ngayon dahil sa nangyayari sa Middle East, kami po sa Akbayan ay ginagawa po namin ang lahat ng kinakaya po namin para matulungan kayo at kami rin po ay nananawagan sa ating pamahalaan. Kaya nga po kami naghain ng supplemental budget para din mapabilis yung pag-repatriate sa inyo sa mga nanganganib ang buhay at sa pagbibigay ng sapat na trabaho at retraining kung kinakailangan na dito muna kayo dahil alam naman natin, hindi natin masasabi kung hanggang kailan itong digmaan sa Middle East. At tutok po kami dito sa bagay na ito dahil talagang malaki ang concern namin para sa inyong lahat. Ingat po kayo at we will do everything we can for your welfare. Maraming salamat po, Congressman Shell. At kami po ay umaasa sa kakayahan nyo bilang isang abogado. Sana, sir, yung anti-dynasty bill, iwan ko lang, kahit uubusin yata yung boses nyo, kasi majority wins. Collegial body, ha? Kung sakaling mangyari yung sinabi ni Senadora Risa sa inyo, sa Akbayan, kami po'y tuwang-tuwa siguro dahil kayo ang nagwagi ang taong bayan kung mangyari. But still, doubtful pa po kami, Congressman Shell. Maraming salamat po. Good morning. Ay, dagang salamat at mayang buntag. Si Akbayan Party List Congressman Shell Jokno, o niya siya ni kumbati, pero sa collegial body man Saan mo pagdaog? 5 ra mo kabuok na karing mga bangag, anak bangag, Naloko na. anak tambaloslos, asawa tambaloslos, daghan mami. Sabot ka tambaloslos.